tong tong tong, pakitong kitong. Twinkle, little star, how I wonder. Ready, get set. Hoy. Ready, get set. Uh-oh. Pardon? Ah, 1, 2, 1, 2, 3. Isa, dalawa, tatlo. Ready, get set? Go. Ready, get set? Go. Ready, get set? 1, 2, 1. Bye-bye. Bye-bye, Holly. Tong, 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 pakitong. Twinkle, twinkle. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what. Tong, tong, pakitong, kitong, alimango sa dagat, malaki at masarap. Mahirap mahuli sapagkat Holly, sapagkat nangangagat. Tong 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 tong, pakitang kita. Ganito na siya. Oy, may sarili na. Bye. Uh-oh. Ready, get set, go! 1, 2, 3. Ready, get boom! Dito kami sa labas. Nagahang ng clothes ni Holly. Ready, get set, go! And the boys are washing the car! Yung dalawa naglalaro sila ng saranggola. In order to sa eBay, $12. Wow! Is it fun, Zach? Zachy! Are you having fun? Yes. Oops, oops. Huwag sa puno na.
ini-enjoy ni Sak. Jackie! Ang saranggola ni Pepe. Well done, Jackie. Oops.